Hi guys, welcome back to my channel. How are you all? Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta pong lahat? So guys, for today's mukbang, nagluto po ako ng sinigang na pampano sa miso. Ayan po. And guys, lahat po nasa premiere, marami pong salamat sa inyong lahat. At silent viewers, say some artists, thank you all so much. At napag-pray ko na po ito off cam. At tinataka po ako. Sana po, meron po kayong kinakain dyan sa harap nyo at sabay nyo po ako na magmukbang. Okay po guys? Ayan po. Meron po tayong hindi toyo. Patis. Patis at saka kalamansi na may chilies. Ayan. Ito po yung sabaw. Sabaw. Okay po. Start na po tayo. Let's eat. Let's dig in. Manganta na po yung kapangpangan. Let's eat. Okay. Ito po. Ayan siya. Sarap. Sarap nito. Ang bango. Okay guys, let's eat. Ayan po. Unang subo para sa ating lahat. Cheers. Nangasim ako. Sarap. May mustasa. Mustasa po to. Mustard. Sarap. Malilit na tinik. Asim. Asim. Sarap po ng pampano, no?
Asim kilig. Dapat po matinik. Matinik ako. Sarap po ng mustasa. Ay, sarap. Masarap. Asin po natin itong isa. Kainin ko ito mamaya. Yan. Yan.
Mm. Asim. Cheers po tayo. Thank you, Lord. Anyway, guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-tune in sa akin sa premiere ko. And guys, kung napadala po kayo sa channel ko, please do subscribe and please click the notification bell button so updated po kayo sa aking mga mukbang. Like and share po. Thank you all so much. And guys, I'll see you in my next mukbang. Okay, guys? Keep safe, everyone. Alright, God bless us all. See you soon. Bye.